Hello guys, hello mga dramatics, mga kadrama. Ang gusto ko lang i-share sa inyo ngayon ay yung disappointment ko dahil nga hindi na-approve yung aking application para sa YouTube monetization. Ganito kasi yon. Mga dramatics, yung gusto kong i-share sa inyo ngayon ay alam kong may matututunan kayo at magagamit nyo para hindi na kayo magkamali o yung inyong mga susunod na upload na video ay hindi na magkaroon ng problema. Kasi unang-una, ang ginawa ko kasi mga re-upload videos yung aking ginamit, yung mga nagba-viral. Sasabihin ko na kung ano yung ginamit ko, yung tungkol sa jokes ni Tatay Rick Balonzo. Kasi nga nag-viral yung kanyang mga jokes at nung time na yon hindi pa siya ganoon kakilala o hindi pa nagba-viral ng gusto, kaya ginamit ko yon para sa aking YouTube at nag-try lang ako para subukan nga yon. At ang nangyari nga nakaka-disappoint dahil yun ang naging dahilan kaya hindi na-approve for monetization yung application ko ng channel ko, dahil nga dun sa komento na nanggaling kay YouTube na gumamit ako ng mga reuse content, saka yun nga yung pag-re-upload ko ng mga videos, mga viral videos na jokes ni Tatay Rick Balonzo. Kasi nga unang-una, ang nangyari, dalawang bagay lang, naging advantage saka naging disadvantage yung paggamit ko o pag-reuse ko ng mga viral videos dun sa aking YouTube channel. Paano naging advantage yung paggamit ng mga viral video at paggamit ng reuse content para sa YouTube? Unang-una, kapag nagba-viral yung isang video, ibig sabihin maraming nanonood at nakatulong yun para sa pagkakaroon ko ng maraming subscriber. Naging madali lang yung pag-subscribe dahil nga maraming nanonood, nagugustuhan yung content ng channel ko, sinusubscribe nila. Bukod pa dun sa pakikipag-friend to friend mo para makahanap ka ng mga subscriber. Yun ang naging advantage. Ano yung naging disadvantage? Siyempre, yung disappointment mo para hindi ma-approve for monetization yung iyong YouTube channel. Yun ang naging dahilan kasi dahil yun ang komento ng YouTube sa akin, na gumamit ako ng mga reuse content na limited lang daw yung pagkakaroon ko ng enhancement o editing. At sa ngayon kasi nakikita ko parang napakahigpit na talaga ni YouTube para sa monetization. Ang hinahanap talaga nila yung original content na, kasi pag gumamit ka ng reuse materials, reuse na mga video, ang hinahanapan nila kung gaanong percentage yung binago mo para ma-enhance yung video. At sinasabi pa nila kailangan daw may parang gagamitin mo to for tutorial, gagamitin mo ito para sa educational purposes, ganun ang sinasabi nila. Pero kung wala kang komento, wala kang ibang ginawa dun sa YouTube kundi in-enhance mo lang, konting editing lang, konting mga emoji kung nilagyan mo, tapos mga graphics, parang hindi rin nila hinahayaan na ma-monetize. Parang dahil dun, nadi-disapprove yung application mo. Kaya yung pag-re-upload ng mga viral videos, pag-re-upload ng mga existing content na
nakikita mo na kahit sa Facebook man siya o sa YouTube, ang naging problema nga, may disadvantage at may advantages. Kaya mas maganda kung mag-upload ka ng mga videos sa iyong channel. Ayun ang original mo. Gawan mo na lang ng paraan na gumawa ng mga original videos para hindi ka ma-disappoint. Hindi ka magka-problema pag nag-apply ka ng for monetization. Yun ang naging dahilan kung bakit na disapprove yung aking application. Guys, ipakikita ko sa inyo yung ilang videos na in-upload ko galing dun sa jokes ni Tatay Rick. Ilan dito yung mga nag-viral nga at maraming nanood. Narito yung kanyang mga ilang videos. Na naging parokya rito si Father Benny sa dito. 2008. Oo, oh, di ba? 2008. Kung siya kay Father Benny. Father, totoo po ba na lahat ng biyaya na nakakamta namin eh, bigay ng Panginoon? Oo naman mo. Oo, puro bigay ng Diyos eh. Totoo po bang ang tao, kami mga tao ay nilikha ng Diyos? Oo naman po. Lahat po ba ng tinatamasa namin ngayon eh, bigay din ng Panginoon Diyos? Oo naman po. Ayun po, Father, na pagkain pa namin sa araw-araw, bigay din po pa ng Panginoon Diyos. Oo naman po. Tama si Boy, sabi, tama sabi ni Nanay. Ba't ano sabi Nanay mo? Walang kasubi-subi si Tatay. Totoo nang to. Ah, ano? May humintong jeep. Siyempre, tatawid ka eh. Pagtawid mo, mayroong rumaragasa. Barakada. Pampasaherong jeep. Nakakaunag-unag. Oo, siyempre, pag baba, rumaragasa yun. Tumawid naman ako. Ay, buti ka mo. Okay naman, nakapag-preno naman siya. Paano preno? Muntik na akong nabundol ako dito lang, sa tuhod. Hmm? Bahagya, muntik na nga ako. Sino ba yung driver mo? Muntik na ako malakas pa naman ako nung araw. Malakas na lulo. Bata ka pa nun. Sabi ng jeep, ay ladong tao nakatanaw sa akin. Napahiya ako. Siyempre, napahiya ako, siyempre. Kasi, kilala ka dun eh. Tatawid ako. Di ako lang, yung binaliwala ko. In-ignore ko yun eh. Ang masakit. In-ignore pa? Oo, oh, hindi ko na pinapatay mo. Ang masakit, minuro ako ng driver. Ba? Ikaw, PI. Piniyay ako eh. PI. Naglalakad ka, wala ka sa loob mo. Magpapakamatay ka lang, naghahanap ka pa ng damay. PI ka. Yung parang ganun eh, PI yan. Binura ka rin. Napahiya ako kasi daming naka. Sinurot ko rin yung driver. Sasabihin na, tatanga-tanga raw ako. Napakatanga mo. Nagpapakamatay ka, naghahanap pa pala ng damay, napakatanga mo. Ikaw ako, itong tatanga-tanga. Napakatanga mo. Nagmamaneho ka, wala sa loob mo. Ayun sa driver. Siyempre, lalaban ako, taga rito. Eh, ba't pumapalo sa manibela? Eka, huwag mo akong tatawagin tanga. Baka hindi mo alam. 10 taon na ako nagmamaneho. Ngayon ako nakabundol. Sabi ko, tanga ka nga. Tanga siya. Ay, 20 taon na ako naglalakad. Ngayon lang ako nabundol. Abangan ko mamaya. Ilumin ko muna ito. Premio. Ano ko nung ganun? Premio, premio. Ayan. Salamat sa inyong panunood at sana ay nakatulong yung mga tips na binigay ko saka yung mga lesson na natutunan ko para hindi na kayo magkamali dun sa inyong mga i-upload na videos para maging limited na yung magiging problema in the near future kung sakaling gusto niya talagang
ma-monetize yung inyong YouTube, huwag niyo na subukang mag-re-upload. Umisip na lang kayo ng original content na na hindi magiging dahilan para magkaroon kayo ng problema. Yun lang guys. Maraming salamat.